TV, meron silang mga mobile, and then cameras, lighting. Hey guys, welcome back to my channel. It's Jean again. So for today's video, I'm going to do a quick unboxing video. So recently, I placed an order in BH Photo, and sa mga hindi alam kung ano yung BH Photo or B&H Photo, ba pronounce it that way kasi mas madali. So, meron silang malaking store na nakabase sa New York City, and outside New York and New Jersey, hindi kanila charge ng sales tax. So, maganda siya. Isa pa, mostly free shipping, and then pass yung transaction, guys. Just a quick disclaimer, this video is not sponsored by BH Photo. Para sa akin, guys, I highly recommend sa sa store na to. Kasi nga, nakabase lang yung store nila sa New York. So, yung ginagamit namin is online. So, matagal na tong ginagamit ng asawa ko, guys. So, dito niya binibili yung mga TV niya, yung gadgets niya. Kasi yung mga benta nila is mga TV, meron silang mga mobile, and then cameras, lighting, and then photo accessories. Basta mga gadgets talaga. I highly recommend this store. So, like I said, meron nga akong binili doon. Ito siya, Videomicro Compact On Camera Microphone. So, ayan yung itsura niya. So, binili niya rin tong camera ko doon sa BH Photo. And itong camera na to, sa pagbili niya, meron siyang kasamang microphone kasi yung binili niya is video kit. And napapansin ko, guys, na yung microphone, meron siyang garalgal na sound. So, I decided na bilhin ito at itry. So, ngayon, bubuksan natin to. Hindi ko pa siya talaga nabuksan. Naka-seal pa siya, guys. And ito is retail for $59 lang talaga siya. Kung ano yung price nila doon, ganon din. Kasi like I said, hindi sila nagcha-charge ng sales tax. So sabi nga dito, $0 tax collected outside New York and outside New Jersey. So ngayon, tiningnan ko siya dito sa site nila and it is $57. So, ewan ko kung meron bang discount na nagaganap, guys. Kasi yung akin is $59. So, anyway, bubuksan natin ito. So, pasensya nga pala sa suot ko, guys. Kasi I just got back from the gym and then nakita ko siya na nakalagay sa vanity table ko. So, ngayon siya dumating. So, I decided na why not gawan ko siya ng unboxing video. So, sabi nga pala dito, the Videomicro is a compact microphone designed to improve the audio quality of your videos. It incorporates a high-quality cardioid condenser microphone capsule for great quality audio recordings when used with a wide range of cameras. And then meron siyang 2-year warranty and no battery required, and compact size and Ricot Larry suspension mount included. So, ewan ko kung na-pronounce ko ba yan ng tama. Ngayon, na-open na siya natin. Nag-ano lang yung tape. Yan. Nag-decide ako na bilhin to siya, guys. Kasi hindi lang sa gusto ko siyang itry. Nagustuhan ko rin yung kung gaano siya kalaki kasi maliit lang talaga siya. So, ito kasing ginagamit ko ngayon. Sobrang, alam mo yun, halata pag ilagay mo na siya sa camera. Malaki na nga yung camera ko, guys. Tapos ilagay pa yung microphone. Sobra talaga siyang lalaki. So, kaya nag-decide ako na ito kasi maliit. So, ayan na siya yung itsura. So, pasensya sa lighting ko, guys. As you can see, and dito ko sa harap ng malaking bintana. Kaya medyo nawawash out ako. Medyo paiba-iba yung lighting natin. So, ayan yung itsura, guys. Meron siyang kasamang fur. Yung parang pang-filter kung medyo mahangin. So, pang-filter. And then, tawag dito, I think is dead cat. Kasi meron din ako dito sa isang camera ko. Sabi dito, compact size and lightweight. Kaya nga, gusto ko yung size niya eh. All metal microphone body, no battery required, plug-in power. So, i-open natin. So, ayan yung itsura niya, guys. Ganito lang siya kaliit, as in. Yung isa ko kasi is pahaba. So, ito yung kamay ko. Ayan. And then, yan lang siya. O, diba?
Ang napapansin ko guys, dito sa metal, yung isa ko is para siyang plastic yung isa kong microphone. So, maganda. And then, kung ayaw mo naman tong ilagay guys, pwede mo siyang kunin. So, magaganyan lang siya. So, mas lalo siyang liliit. Ayan o. So, yan yung mga kasama. And nakalimutan ko palang sabihin na yung brand niya is Røde. And then, meron din ito yung mount. Later on, ipapakita ko kung anong itsura ng isa kong microphone. And then, subukan natin tong itry. And then, let's see kung meron bang kaibahan sa audio. And then, of course, yung connector. And nandito, meron tayong quick start guide. So, yun lang naman guys yung mga kasama. So, now, ipapakita ko kung ano yung itsura ng microphone na ginagamit ko ngayon. And then, itry natin to siya. Mag-comment kayo sa baba guys kung meron bang kaibahan sa audio. Yung ginagamit ko ngayon na microphone is yung una kong microphone. So, ngayon guys, wala tong microphone. So, i-insert ko lang to siya. So, ganyan. Careful lang tayo para hindi masira. Ayan. So, I think hanggang dyan. So, ayan yung magiging itsura niya. So, andyan lang siya. Ayan. Now, i-connect na siya natin sa camera. So, ayan guys, kinabit ko na yung bagong microphone and let me know kung meron talagang kaibahan sa audio. So, medyo flimsy nga lang siya and then, ikaw pa mismo yung magkabit niya sa ganito. Anyway, ito yung ginagamit ko kanina na microphone. So, like I said, kasama siya sa camera nung pagbili ng asawa ko. So, same brand din siya. Kaso nga lang, yung kanina is para siyang metal. And ito may pagka-plastic. And then this one, hindi na kailangan na ikaw pa yung magkabit sa mount niya kasi nakakabit na siya. Yung bago na microphone, yung dito niya is para siyang plastic and then this one is metal. Ang kaibahan nga lang, ito is yung body niya is plastic. Kukunin ko to siya. Ewan ko guys ha, para sa akin plastic talaga yung itsura niya guys. Pero mabigat siya kasi siguro malaki siya and then dahil dito. So, yun nga yung kaibahan nila. Malaki to, tapos maliit yun. And then ito, kasama na to siya eh. And ito lang yung binili ko na separate. Galing din siya sa same brand, yung Røde. So, ganito din yung magiging itsura niya. Ganito siya kalaki pag ilalagay ko tong dead cat or wind filter. Ewan ko kung magkano to siya guys, but ililive ko yung price dito sa gilid kung magkano siya nung pagbili namin kasi nabili rin namin to siya sa beige photo. And then, of course, yung kasama niya na connector. Ayan. So, anyway guys, itong microphone na to, like I said earlier, nakasama siya sa camera ko nung binili siya ng asawa ko. So, pag bibilhin mo siya ng separate, it will cost you $72.93 or $73. Yung bago is $59. So, anyway, ito pala yung Videomicro Go na lightweight on camera microphone. Kung gusto nyong i-check yung microphone, I will leave the link down below in the description box. Yun na lahat guys. So, let me know kung meron ba talagang nag-iba or pareho lang. Naging malakas ba or meron ba kayong naririnig ngayon na garalgal. So, just comment down below kung meron man. And so, sana nag-enjoy kayo sa video na to kahit parang ewan yung pag-unboxing natin. Anyway, if you like this video, please give this a big thumbs up and please don't forget to subscribe if you haven't yet. And also, please don't forget to hit the notification bell so you will be notified every time I upload a video. And I think that's it. Bye!